Sorry sa mga tumatawag. Dahil kami ngayon ay nasa kabundukan at walang signal dito. And look, we're entering the jungle. Ito yun. We're entering the jungle. Malapit na, may narinig ko na sigaw. May narinig ko na. Sa basket. Oh, may nagsiswimming na. Parang lulutang. Tara na! Saan? We're going to cross para dun sa shore na yun. Sana walang cellphone na mabuwis. Okay, we're running. Walking against the water. Sis. Hello. Parang balang ah. Mababaw lang yan. Parang bahala nga. Ma! Ma! Pinapakain ka naman namin ng ayos ha. Pinag mo kailangan gawin yan. Kinain yung kakwan. Ma! Yung pakwan, pinabibit-bit sa'yo. Hindi sinabing kainin mo. Join tayo doon. Ay, wait lang! Wait lang!
Mahilig magbalat ng prutas. Ay. Ayaw, yun. Hati lang ito mahal yan dito. Bukol, wag ka na tumayo. Ayun o. Dito. Ang tita mo na hindi mo maintindihan. Basta may sarili siyang mundo. Interpretative dancer pala. Sayang yung TikTok. Mamaya lobat na yan. Mausak. And so by the way, May sarili silang grupo ng sunbathing. Sunbathing. So, ayan. Damad. Damad spa. Mud spa. If the kids are doing their mud spa, dito naman, they are preparing food for lunch. Others are waiting for the story. Doc, makain ka na ha. pwede na kainin. Pero ano, yung santol na balatan, tatlong santol lang yon. Huwag nyo naman ikiganin yan. Sabi ko balatan. Kasi silang may hawak ng kutsilyo. Pwedeng patikim. Akala ko may... Akala ko... Oh my God, akala ko may nagpipipilwag na hito sa aking likuran. O, ito ka pala si Sir Herty. Kamusta dahil dyan? Ha? Na! Nagkakagulo na sa pagkain. So, ano yan? Ang sarap ng inyong sausawan. Huwag niyong kalalimutan ang news, Herty. Wow! Eto na po, nalikom na sila sa isang area dahil kami ay magsisikain na. Yung aking special ano dyan, menu. Inihaw na tuyo, nasalang mo na. Sige. Sige. Ngayon, kakain pa ng kamatis at toyo yung mga yan. Pagdating nyo sa bahay, hindi niya kakain ng toyo at kamatis. Kasi wala nang isasaw-saw na part. Anong say, Doc? Pwede naman. Yung mataba, yung mataba. Sabi na kasi, huwag niyong mulakin eh. Minuyak niyo kasi. Huwag niyong paarawan ang rice. Baka makalimutan na yung mga pangalan ha, kayo mag-usang loob na lumapit dito sa ating hapag. Ito po ang extended birthday pakain ni Boss Aris de la Cruz.